Wala, malalim na pala dito. Ganda nga yan. Bakit dyan yung tilapia sa malalim? Oh, tiyo, malalim na siya. Oh. May yagos dito. Buya-buyag. May yagos dito. Walang usulan, taga-baryo. Tingnan yung yagos. Ano yung yagos? Yagos sa amin, tawag sa amin. Ayan, noon dami. Ano, makain ba yan? Yan. Hindi. Hoy, dito na lang tayo. Malalim dito. Oh. Talagang makita yan siya sa ilog. Malalim ba dito sa bato? Oo, may kalabaw yung kanina. Nasaan na yun? Nagtago na. Kalabaw. May kalabaw, pero hindi siya sa tubig ha. Malinis tong tubig. Doon tayo? Saan ba malalim? Doon o dito? Ito. Doon? Ito lang. Dito lang ako kanina. Nasaan na yung sila? Ay, ayun na! Ayun na! Halika na! Halika na! Ano yun? Kalabaw! Ay, atay. Kalabaw raman di ay. Daghan man sa bukid. Yan. Niririntahan man yan. Niririntahan yan.